Ito kaya ang kapalaran na tinakda sa aking buhay. Bakit bawat akbang ko ay may luha nakalaan? Ako'y bigo sa aking pag-ibig dahil ako'y mahirap lamang. Kahit ako'y mahirap lamang, puso ko ay tapat umibig. Bakit kaya o kay lupit ng tadhana sa aking buhay? Bakit ako pinabayaan sa aking kinalamian? Kailan kaya mapapawi dilim nito aking landas? Kailan pa masisilayan ang tanglaw sa aking buhay? So guys, magandang araw. So papunta tayo kay Kuya Pipito ngayon dahil yung request niya, i-grant natin yung request niya na makapagpa-check up siya. So isasama din natin si Nanay Purita kung gusto niya. And salamat ulit kay Ma'am Aloha Honolulu sa perang padala niya para sa pagpapa-check up ni Kuya Pipito at ni Nanay Purita. Wow! Okay? Yan, naka-tricycle lang tayo. Ay, Aldo! Saan po narong ni Purita? Basagre? Iyo po. Iyo po yun eh? Iyo po. Yan po siya? Iyo po. Iyo po. Masingil po kami, may pautang po kaya kung anoan. May utang po kaya ito sa Kuya ng Dusmail. Masingil! Awan pa. Hay na sa bayad mo, kung utang mo. Une. Kuya Pipito, good morning. Di ba gusto mong magpa-check up? Oh. Yun na ining time tanganing makapagpa-check up ka. Iibamay ka naman sa baba, baka ma-check upan ka kang doktor. Okay lang? Ano dati? Ayun. Tapos ano, pag-vitamina kang dagos. Ano? Kuya, ilalabas ka lang muna namin dito na, di ka pa naligo. Gupitan muna kita. Upawang Ha? ka libre. Libre lang. Tingpahilingan isa kuning. Wish wish. Wish wish. Wahay. Bagalong kuna. Amo mo talaga? Ayoko. Ayaw. Di ba? Nay. Lips. Ano tabi ka may tabak? Para mo, Loy.
kung ako nagrabas, makaagay ba kung tagaon? Ano? Kay... Kung kay- tiling. Oh, paano na? Ano? Mahali kaya man ito. Oh. Kunong kuman. Kaya palagi may dala si... Sabayan kuman. Nanay Ay, na, dahil mo ganahali. itong itak. Sa ganyan daw. Masakit ang likod sa bibig ni Ustito. O, laging kita kuya ng balabal na. Parang nga nagkatapos na mahopaw. Ayan, bago kami guys pumunta ng doktor, gupitan muna natin si kuya. Presor. Para poging-pogi. Kailan ka huling ano na napunta kuya ng bayan? Naku, ang tagal na ho. Nung nakakalakad pa ako. Since na itong ano, simula nung magkasakit ka ng ganito, hindi ka na talaga napunta ng Hindi na ho. ano? Ilan taon ka na ulit kuya? 38? 41. Ha? 41. 41? Matanda. So yun guys, gagawa tayo nitong ano, duyan na paglalagyan kay Kuya Pipito para komportable siya pagpababa. Nagano ako, pinunasan ko. Wala ko lumangki ano. Dinara ko daw na maura. Hiling-hiling kung matumba o dahil ano. Uni hindi ko ano. Rayong mo tamain na. Dapat kaya. Dapat may ano din. Tawil mo tayo. Kuha ng tapa. Dagan ng tapa ng sarap ninyo. Dahil digdi mo lang kuya, isabod mo lang dyan. Yan. Sige, kung kaya pa. Digdi mo sa balyo. Mahiling kayo. Ano kuya, sa hiling mo, komportable ka na? Okay na? Kung makulong ang payo mo, tala sumapin kayo ang tawag. Kung mainit, magtuloy ang pagpayong. Payong ni nanay ni ang ganyan.
Nakalimasan na. So yan guys, no, papunta na nga po kami dun sa clinic kung saan po tayo magpapacheck up kay Kuya Pipito. Takupan mo lang ang mata mo kuya, mainit taon. Ha? Ang kita Kuya Pipito, ibakal ng Jollibee na, oh. Ibakal ng Jollibee. Di ba sugpa kita? Ha? Kinsan nyo. Yeah.
Kuya, ano na tayo, kuya? Pakibuhat ka, didi. Si Kuya Pipito. Dapat mo na pag-iba yan, ano? Oh, yung hapin. Tapos yan, ano, yan, piling ipakiwala ta ng ano dyan na. Yan, putok ka dyan. Magkakabit ka, kuya. Kaya magkabit? Hindi. Diyan. Yan. Hindi pa. Yan. Kaya magkabit? Yan. Hindi naman ba ito? Yan. Pag-upload pa lang ng tricycle na